dumating na kanina sa Porto nung makita ko. Na dumating sa kaya ko eh. Yun yung mainit, nililis na sa sakyan eh. Dito ko ilalagay kasi maraming ibon na naglilipad-lipad. Para makita nyo yung ibon. Wait lang. Nagsiliparan tuloy ang ibon. Malakas pa ba yung internet ko dito? Lagay ko lang siya dito para makita nyo yung ibon. Yan ang ibon kasi.
Di ba si Pinkay? Hindi malaman ko saan ilalagay yung cellphone. Huwag ka mahulog dyan, ha? Mahina yung internet sa para nilagay sa labas kasi may mga ibon-ibon doon. Kaso mahina. Diyan na lang. So, diyan na lang kayo sa bintana.
Nag-live ako dito sa baba kasi hindi ako makangaw sa taas. Walang internet si Pinkay sa taas. Si Sikoy. Hindi pa na rin niya yung aking ano. Huy, Pogi! Kamusta naman? Hello po. Sana all Pogi. Kita mo na maganda ako. Ito po ba si Bicolana? Oo. Tingnan mo tuloy yung ano ko. Salamat. Salamat, Pogi. Tingnan ko nga yung account mo. Hindi mo naintindihan si Sikoy kagabi. Nag-live ka ba kagabi? Wala akong internet kagabi. Ang aga kong natulog. Si Pogi, lagyan ko ng kalson. Ayan, may kalson ka na. Sana all Pogi, di ba? Wala akong internet. Hindi ko alam kung kailan. Di ba last year, ganyan din ako. Hindi pa nare-renew nung kinukuhanan ko ng internet kasi every month, nire-renew niya. Siguro wala pa siyang pang-renew. Nice to meet you, Pogi. Ang Pogi niya, o, di ba? Mrs. Johnny. Kaya ang aga kong nakatulog. Hoy, Pogi. Ano mo yung main channel mo, ah? Para maanuhan ka namin, madikitan ba ng maayos? Ilabas mo yung main channel mo. Para madikitan ka namin ng maayos. Thank you po. It's my pleasure to be. Maglagay ka ng ano mo ba? Yung main channel mo ba? Nandun yan kay Osang, si Pogi. Oo, nandun nga siya kahapon. Nandun ka ba? Andun ka rin kay Osang kahapon. Natigil ako kasi nga kakain na yung mga... Siya yun, si Kuya Johnny. Doon ko siya na-meet. Sorry po, pasensya kasi pinitik ko yung itong cellphone at gabi. Ano? Kapitbahay, bigla lang ako napadaan sa kapitbahay. Giatay, tambay si Sikoy. Salamat si Sikoy. Mag-live ka ba si Sikoy? Hindi pa ko tas magkudkod. Back to sleep, sana all. Akong aga kong nakatulog. Pag akyat ko ng alas 9, higa-higa na ako. Nakatulog na ako. Tas 9 nagising ako. Mga 1:30. Umihi ako. Tapos tulog na naman ako. Nagising ako 7 a.m. na. So ilang oras ang tulog ko. O diba? Ang haba. Ang haba ng tulog ko kagabi. Ano mo yung main channel mo para madikitan ka namin? Hindi pa ko tas maglinis. Nagngangaw-ngaw na ako. O, di ba? Ang taba ko, Pogi, no? Ano daw? Account mo sa FB? Tatlo kaming may birthday. Si Osang, ako, tapos mayroon pang isa. Oo, nandito ako sa
andito ako sa Saudi. Sa ano ba, sa bansang mga mahirap ispilingin. Ang taba ko, oh, di ba? Chubby. Yan, oy, Pogi, yan ang uso ngayon, oh. Di ba ang sabi nila, ang sexy, pagka, ang sexy, pagka chubby. Ano daw, nasa kanto yung Manila. Sisikoy, muntik na akong maano ba, muntik na akong madulas. O, di ba? Tapusin ko nga ginagawa ko.
Hindi mo na gising.
Saan na yun?